Good day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from IMG FE Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so patuloy tayong nagpapasalamat sa lahat ng mga Gilivers natin na nanonood sa ating mga videos. Ang average po natin, gusto ko lang i-announce because masaya po tayo. Almost 27,000 ang views natin daily. Okay, so imagine 27,000 people are watching my YouTube channel every day. And every day po, may nagsasubscribe sa atin na more than 300 new Gilivers. Thank you very much po sa inyo lahat. And announcement pa rin natin sa ating Hong Kong sa November 18, 2018 to 5 p.m. sa Bayanihan Kennedy Town Center. Yan. So, 290 Hong Kong dollars. So, sabihin nyo po kung saan kayo mas convenient magpadala. May bank account o sa Cebuana o M. Luwilier. Kung saan po kayo mas may access. Okay? So, message nyo lang po ako sa aking FB. FB account po. Hindi po sa page. Sa Gigi Sunga. Yan. Hanapin nyo po ako. Yan. Ang profile pic ko po yung nakaganon. Anyway, so, IMG Financial Education 107 na tayo. Yan. So, sa lahat ng mga members na IMG o gusto mag-member sa IMG, so, ito po yung sinasabi ko sa inyo na lesson natin. Meron tayong from lesson 101 hanggang 107 na tayo ngayon. Kung paano yung financial education, bago kayo mag-member, ano ba dapat natin maunawaan at maintindihan. This is one of the advantages of IMG. So, hindi po kayo iniiwan na after na kayo mag-member o after nyo makakuha ng membership or kumuha ng mutual funds, stop na. Hindi po. Ang kagandahan po ng IMG, may continuous financial education para sa lahat ng mga members at para dun sa interested na makapakinig. Okay. So, IMG Lesson 107 na tayo. Okay? Saving the right way. Alright? Ang first step po kasi sinasabi natin na bago ka magkaroon ng investment, bago ka magkaroon ng mga small business, kailangan ka muna mag-save, di ba? That's correct. Okay? Dapat may savings ka muna. Pero may tamang paraan po ng pag-save. Okay? So, yung first natin the wrong way, we're saving the wrong way. Marami po kasing tao nagsisave, pero sometimes they are saving the wrong way. So, kailan ba wrong ang pag-save natin? So, when you do this one, ay, wata, Jill. Okay, sige. Alright, so, pasensya na po sa sulat, Okay, so ganito. You are saving the wrong way if this is the formula na ginagamit natin. Income minus expenses is equal to savings. Okay? And sad to say, almost siguro by 80 to 90% of people, ganito po sila mag-save. Okay? Pag na-receive si income, like ngayon, payday ngayon, Kathleen. So, payday ngayon. Ang ginagawa ng karamihan, gastos muna. So, ano ba yung mga ginagastos natin? Nagbayad ng utang sa office mate. Nagbawas na ng cash advance. Nag-cash advance na eh. Okay, ito yung nanguha ka na sa office, di ba? Merong nagpahulog sa'yo ng 5 gifts. Nagbigay ka ng first gift mo. Okay? So, nagbigay ka ng bills, bayad sa bahay, nagbayad ka ng car, housing, nagbigay ka sa nanay mo. Okay? Nag-Jollibee. And everything. Alright? Okay? So, pag kayari nun, dun pa lang siya kukuha ng savings. That's the wrong way. Okay? Eh, kung walang natira. Kung may natira na lang sa'yo, ay, let's say, yung income mo ay 15,000. Amen. Dito yan. Dito po yan sa Pilipinas. So, lahat ng mga nabayaran mo na yan, umabot na ng 11,000. So, meron ka na lang, ilan po? 4,000 pesos. Alright? So, kaya maraming tao, tinatamad na silang mag-save. Kasi eto na lang eh. Paano pa ako mag-save yun sa 4,000 pesos, Angel? Okay? So, this is the wrong way. Wrong way. Alright? Of saving money. Okay? When you use income and minus expenses, bago ka palang
mag-save. And worse, alam niyo may mas worse pa dito eh. Income, expenses is equal to expenses again. Wala savings. Okay. Second naman, the wrong way. So, now meron tayong the correct way. So, ano ba yung correct way natin? So, ito yan formula natin. Income minus savings is equal to expenses. Alright? This is the correct way. Okay? Pagkatanggap mo ng income mo, minus na agad si savings. Okay? So, Doc, magkano ba savings na dapat nating minaminus? Okay? So, ito po sinasabi natin na depende ito sa income mo, depende actually sa target mo. Okay? So, for example, may mga kaibigan tayo, mga delivers, 20% ang sinasave nila. Diba? Doon sa mga OFW na mga kaibigan natin na naghahabol ng pagbabayad ng utang, ang suggestion ko nga po, 30 to 50% ang savings mo. Okay? Dok, di masyadong malaki yan. Kasi nga may target ka, may nahabol ka eh. Diba? So, doon sa naman sa may mga side job, okay? May mga side hustle, may mga, ang tawag natin doon, racket. Okay? So, minsan, mas malaki na nasa-save nila dyan. So, iba talagang 50%. Okay? Kasi nga may iba silang income. So, after receiving the income, minus na agad sa savings, dun pa lang sila gagastos. Dun pa lang nila gagawin to. So, dun pa lang sila magbabayad ng utang, allowance, magbibinary, lagi kasama si binary, no? Starbucks and everything. Alright? So, this is the correct way. Kaya yung pagsisave, hindi siya nalilimutan. Lagi siya kasama sa sistema. Kaya maraming tao sanay nagsisave. Kasi pagkakuha ni pay envelope, savings na agad. Or better, if you can talk to your accounting department na pwedeng kunin na nila agad, parang automate your savings. Like in my case, kinausap ko yung accounting department namin. Pag receive ko ng sweldo ko, may bawas na po yun ang tumataginting na secret lang. So, that's I think parang nasa 40%. 40% na salary ko, automatic, kinukuha po nila yan, iniipon nila. Okay, so when I receive my pay envelope, doon na ako kumukuha ng expenses. Okay? Sabi ko nga, kahit gastusin ko na lahat yung mga sobre na yon, but mga sobre, kasi matanda na po tayo, medyo madami na tayo sobre. Okay, kahit gastusin natin lahat yon, okay na, kasi tapos na may savings na tayo. Alright? Okay, so we have the wrong way, the correct way, and there is a better way. So, ano ba yung better way of saving money? Ano ba yung formula na yan? So, this one, income minus tithes minus savings. Yan. Alright. Ito naman yung itinuturo natin sa IMG. Okay? So, meron kang income, you receive your income, binawas mo na agad yung tithes mo, and that's 10%. Okay? So, ito pwede mo ibigay sa church, o sa iba naman, they believe na pwede ibigay sa mission, sa mga pinagkakawang gawa. So, depende kung saan mo gustong dalhin, pero sa atin kasi ako personal, sa church talaga yan, 10%. Okay? So, pag minus mo niyan, doon ka palang maglalagay ng savings mo. Doon palang ma-minus si 20%, 30, 40, or 50. Then, saan ka palang gagastos. Okay? This is the better way. Kahit si Boss Sanchez and iba nating author na, yan, binabasa natin mga libro nila, this is their formula. Okay? And I've been doing this formula for many years na. Okay? So, I have the income, tithes, minus the savings, then that's the expenses. Alright? So, this is IMG Financial Education 107. Okay? Saving the right way. So, question. Alin po dito yung formula ginagamit natin ngayon? Okay? Sinabi mo, Doc, di wala pa. Kasi, hindi pa ako nagsisave. Okay? So, kung wala ka pa sinusunod na formula, as a start siguro, pwede ka nang mamili dyan. Kahit dito ka muna sa wrong way. Or simulan mo na ng tama. After receiving your income, mag-tithes ka na, then you save. Doc, di ilang percent ba? Ako, bilang nag-start, huwag mong bibigyan yung sarili mo, siguro mag-start ka 5%.
Okay? After a few months, kung okay ka na, dagdagan mo 10%. Alright? So then, dagdagan mo na rin as you accumulated more income, more sources of income. That is, ito yung mga side jobs natin, side hustle, mga racket natin. Alright? So, saving the right way, IMG Financial Education 107. Alright? So, kung lahat ng gusto nang magpa-member ng IMG, message nyo po ako sa aking FB account. So, Gigi Sunga, para doon tayo mag-usap kung paano mag-member na IMG. Alright? So, ang IMG po ay doon sa mga nagtatanong sa akin una, scam ba yan o ano ba yan? Hindi siya scam. Ano po? So, pinagtuunan natin ng pansin. I read a lot of books of IMG. Nakita ko malaking may tutulong niya sa lahat ng mga Pilipino, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi mga OFW. Alright, so doon sa last announcement, doon sa mga gusto mag-order natin yung book, How to Embrace Transformation, plus I can change shirt. Ayan. So, kontakin nyo lang po ako. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Ayan. Let's go.